watching Bicolana on the Go. Let's explore. Hello everyone! Welcome to Bicolana on the Go. Nakalulugod po na pinaunlakan tayo ng isa sa mga promising content creator ng Camarines Norte with almost 1 million followers on Facebook. He has contents on cooking, winemaking, and lifestyle. It's about time na mas makilala pa natin siya. Let's welcome Mr. Aldrin Villagracia, or known as Liam Farmboy of Camarines Norte. Hello, sir. Thank you po. Thank you po for accommodating us, for extending your time po for Bicolana on the Go. Thank you po. Kamusta, sir? Okay naman po. Good. Sir, watching your contents po on Facebook, we're curious. We want to know, paano po ba nagsimula itong Liam Farmboy? Nag-start kasi kami talaga sa YouTube page namin, YouTube channel namin. Okay, sir. And then, wala talagang nanonood sa amin sa YouTube. Then nag-explore kami ng ibang platform. Sinubukan namin yung Facebook. Doon na kami nakilala. Doon po kayo mas sumikat sa Facebook. Nakuha ng maraming viewers. Sa Facebook. Kailan, sir, nag-start to? Yung Liam Farmboy? Liam Farmboy YouTube channel ko nag-start ng 2020, pandemic time. And then after a year, nag-start ako ng Facebook page ko naman ng 2021 na. Year after na. Doon na kayo nag-decide na... Nakamove on na ako. Kasi nag-move on na. Wala talagang yung YouTube channel namin. Walang pag-angat. Kaya move on na ako. Naglipat ako ng ibang platform. Oo. Kasi sir, as a content creator, no, kailangan very kumbaga resourceful sa kung anong merong platform. Kung anong papatok. Kung saan mas papatok yung ating mga contents. Tama, sir? Opo. Bakit Sir Liam? Ano Sir Liam, pangalan nung panganay kong anak. Okay. Siya yung that time, yun pala yung anak namin. Inspiration nyo. Kaya naging Liam Farmboy, di ba? Ang life po sa province, di ba? Mga probinsyang meron kaming na-acquired na lot. Yun yung gagawin ko sanang mini farm namin. Kaya naging Liam Farmboy. Opo. Saan, sir, yung lot na yan? Sa Barangay Katandungan noon, Mercedes, Camarines Doon Norte. po kayo nagsushoot. Di ba? Yun yung laging Most setting. of our vlogging doon namin ginagawa. Doon po ang setting ng mga contents ninyo. Opo. Nakakita ko, sir, please, sir, kasi nakita ko you do have cooking. Mostly cooking, sir, no? Yes, mostly cooking. Opo, mostly cooking. Ano, sir, yung pinaka-paborito nyong dish na niluto? Madami akong paborito eh. Tulad nung pinangat, tinumok or tinuktok. Yan, yung dinailan o yung balaw. Parang puro may gata yan, sir. Mostly lang luto namin. Kasi Bicolano, di ba? Mahilig tayo sa Gatain mga with sili. Yeah, with sili. Kinunot, sarap dinuguan. Dinuguan. So, yung mga may gata na dish, yun talaga yung gustong-gusto, specialty po ninyo. At of course, ang inyong taga-tikim, ang unang... Si mother ang unang taga-tikim. Masarap man yan sa hindi, siya ang unang makakalasa niya. So meron kayo agad na mag-check, di ba? Nung nilutong dish. Hindi. Opo. Tama, meron din sir kayong wine making. Yes, gumagawa din kami ng mga wine. Ano sir, tinuturo nyo yung paggawa? Mga procedure ng paggawa ng wine. Simple fermentation process. Opo, simple. May background kayo, sir, kasi alam ko nag-undergo talaga kayo ng research sa mga ginagamit ninyong ingredients para sa wine. Tama, yes. sir? Ang ginagawa ko, pinag-aaralan ko muna siya. Gumagawa muna ako ng example. And then kapag nagawa ko ng tama, tsaka ako gagawa ng video para dun sa content nila. Opo. And maganda po is, kasi alam mo po as a content creator, di ba, dapat spontaneous tayo. You really need to have more ideas. More content. Ano po yung naging struggle ninyo as a content creator? Napakahirap mag-isip ng content araw-araw. Opo. Yun ang pinakamahirap talaga dun. Opo. Kagagawa mo lang. Meron kayong katulong sa pag-isip ng idea or kayo lang talaga solely? Ulang po. Ako po nag-isip ng idea, ng concept, ng pag-edit,
Kakamera ako din. Kayo din. Katulong ko yung mother ko sa pag-shoot kakamera. Opo, kasama niya. At kasama po niya actually si mother. Si Ma'am Carminda, Carminda Villa Gracia. Bilyag. Pag hindi ko kasama yung mother ko, yung misis ko ang kasama. Opo. Tsaka yung mga tiyahin ko, nag-extra sila. Tiyo. Meron kaming team. May team din po ang Villagracia family. Team Liam Farm Boy. Di ba po? Team. Meron din po silang team. Syempre po, kailangan natin talaga ng support. Especially pag mag-shoot, di ba po, ng mga... Sa mga resources, mga kailangan bagay, hindi man kakayanin ng isang tao. Oo, kailangan ng manpower po talaga. Sir, naalala niyo pa yung unang content na in-upload niyo? Pinakaunang-unang content namin talaga na nag-views ay yung tagbak na prutas. Ang kwento ng tagbak na prutas na yan, dapat kasi papunta kami sa sa yung balon sa lalawigan o sa Lanot, yung Soda Spring doon. Yung sana yung unang pumunta namin doon. Soda Spring? Okay. Yung motor ko, luman-luman na yung una kong motor, hindi nakaakyat doon sa bundok, sa packet doon. So may nakita kaming tagbak. Sabi ko, Mama, ito na lang videohan natin, huwag na tayong tumuloy. Ayun na lang. Ang galing naman nung blessing in disguise. Nag-guess amin. Ano po? Yun na lang yung binidyohan namin, tagbak na yun. In-introduce niyo siya. In-introduce niyo. Kasi may mga prutas ang Camarines Norte na dito lang talaga natin nakikita. Sa ibang lugar, wala. Kaya yun, naisipin namin, bakit hindi natin ito i-picture sa mga prutas na ito? So doon, sir, kumbaga yung flow ng contents mo is more on, yun ang una. Nung umpisa namin, mga fruits, mga kakaibang prutas na karaniwan hindi kinakain ng tao. Sinusubukan namin kainin. In-explore nyo. Lason daw sa iba. Opo. Yung tulad ng tibig, yung ginagawa namin dating gulong ng kurokotsehan ng truck-truckan. Pag gumagawa. Kinain namin yun. Hindi pala siya lason. Nakakain pala talaga siya. Wild pig pala yun sa English. Wild pig. Di ba? Natututo tayo dito kay Sir. Kay Sir Aldrin. That's wild pig in English. In Tagalog, tibig yun sa atin. Tibig o tubog sa Bicol. Tubog, di ba? Meron kasi Tagalog and Bicol speaking kasi tayo dito sa Camarines Norte. Kaya may mga iba't ibang names tayo, di ba? Mga terms, correct. Opo. And sir, paano po ba yung favorite nyong naging content? Ang favorite ko talaga naging content yung hala, yung pandandagat. Parang yun yung nagbigay ng sa amin ng kasikatan. Madami nag-picture sa amin dahil sa prutas na yun. Oo nga, sir. Alam niyo po ba, si Sir Aldrin ay nag-guest na dun po sa show ni Kuya Kim Atienza. That's pong name nung... Limot na ako nung show niya. Kuya Kim. Basta po, that's Kuya Dapat Kim. alam mo yata. Hindi. Dapat alam mo. Dapat alam mo. Opo. Kuya Kim Atienza show. At KMJS. That's Miss Jessica Soho. Tama. Meron po, sir? And kay Sir Drew Arellano. Biyahe ni Drew. Sa biyahe ni Drew, di ba? Ang daming nang narating ng hala fruit. Hala wine yung ginawa niyo, sir, no? That's hala wine. Opo. Sinocase doon ni sir kung paano mag-ferment. Tama, sir? 3 radio station din po. 3 or 4 na radio station nag-invite sa amin. Sa Quezon City, sa Quezon Province ng mga radio station. Tapos kay Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino. In-interview niya ako. Opo. About din po sa hala? About naman sa buhay probinsya namin. Buhay probinsya. Kasi nga po, ang content si sir is more on buhay probinsya. Bukid, ganyan. Opo, yun po ang ano. Di ba sir, sabi niyo kanina, mga ideas talaga ay coming from you. Pero syempre may mga thoughts to share ang ating mga kapamilya na nagbibigay ng inputs din sa ating mga contents. Sino po ang inspiration ninyo? Pinaka-inspiration ko yung anak ko, yung 2 kong anak. Yun talaga yung nagbibigay sa akin ng lakas para magpatuloy lang. Kahit siyempre nararamdaman natin minsan na nangihina tayo, walang nanonood sa atin, go lang tayo. Huwag tayong titigil. Kasi may mga umaasa sa atin, may mga nakasandal sa atin. Hello kay Liam at kay? Miel. Hello kay Liam at Miel. Oo. Kasi ang kwento talaga niya, may trabaho po ako. Kulang na kulang po yung kinikita ko. Yung panganay ko pong anak is nagte-therapy po yun nung panahon na yun. Kasi 2 years old siya, na-find out namin na meron siyang ASD. Need namin ng extra source of income. Need namin ng malaking
pagkakakitaan para masuportahan yung therapy niya. Nag-ano siya ng behavioral therapy, yung parang language, yung kasi meron siyang yung autism syndrome disorder, gano'n. Pero mababang level lang naman siya. Hindi siya masyadong mataas. Itong mga ginagawa ko, yun yung kumbaga nagpagaling sa kanya. Kung bakit siya ngayon is, na siya, parang nakakope siya, nakahabol siya. Kasi po nakapag-undergo siya ng therapy because of this, nakatulong tong content creation. Content creation, creator mo. Ang galing naman, sir. Talagang kaya po pala porsigido kayo na Minsan may mga gabing hindi tayo natutulog kasi iisip tayo ng content. Ako, nanggagaya din naman ako ng content, nag-iisip ako ng mga content, pero ginagawan ko ng sarili kong version. Yun. kasi dapat, di ba po yung parang we need to make our own Version sa Version. version mo. pero may inspired of course sa ibang contents. May mga ganun mga Nahangaan ko naman. natingaan ng mga content creator. Sino sir yung mga hinahangaan mo content creators? Si Sota TV, yan. Si Mami Will in Thailand, yun mga yun. Okay, sir. Opo. Kasi usually talaga we do have inspiration. May mga ina-admire tayo, di ba po, ng mga content creators. Tapos somehow, hindi naman kinakopy pero nakakakuha tayo ng ideas kung paano di ba yung flow ng contents, yung content Babaguhin mo na lang yung sarili mong version. Gagawin mo siya ng originality. kasi yung heart mo nandun eh. Kumbaga same kayo ng interest eh. Kaya, di ba, kaya sila yung mga ina-admire natin. Ano sir yung most memorable experience ninyo as a content creator? Yun na nga po, yung picture kami sa TV, napaka-saya namin nung araw niya. Na yun. Kasi naramdaman namin na kahit papaano, sikat kami. Opo, nakilala. Baga kilala na kayo through the social Ang dami nag-chat sa amin nun. Ang dami, nakita pa doon ka namin sir sa TV. di ba? Tuwa kami na, halos na magkatulo sa tuwa. Kasi nga overwhelmed ka talaga eh kapag makita ko na national TV. Ano po yung unforgettable experience ninyo? May mga, kasi usually pag may mga shoot tayo, di ba? May Mga shoot. hindi inaasah Di inaasahan pangyayari. nangyari. Si mama, lagi yan nadudulas. Talaga. Naku, mother, ingat po kayo. Matanda na yan, yung mga tulad ng pag-hiking namin sa Mananap, Talagang nag-hiking pa si oo, mother. nadulas yan. Oo. Ang mga taga Camarines Norte, Mananap Falls po, napakagandang lugar po. Opo. Kala ko nabalian si mama ng Balakang. Naku, okay naman po siya. Okay naman siya, super okay naman siya. Mabuti na lang. Ingat po kayo, mother. Kakasabi ko pa lang kanina, good health po, mother. Madalas pala siyang careful lang po talaga. Ang galing naman po kasi nakakasama niyo siya sa mga travels, yung mga shoot niyo sa outside, Daet, Mercedes, di ba? Naglilibot po kami ng Camarines Norte para sa mga content namin. Opo. At buong yun talaga ang target ninyo. So aside sa farm setting, yung mga travel din, di ba? Yung mga travel din on the side. Ano po ang tips or pieces of advice ninyo sa mga gustong maging content creator? Sa mga gustong maging content creator, huwag kayong susuko. Kung ito talaga yung passion ninyo, ituloy-tuloy ninyo. Ganun talaga, may mga video tayo na hindi mag-views, move on tayo. Gawa na naman tayo ng panibagong video, then hoping na mag-views na naman yun. Kung hindi pa din, gawa na naman. Kung hindi pa rin, huwag kayong mapapagod kung ito talaga yung passion ninyo. At saka sa nyo sir, yung talagang perseverance ninyo na, kasi sabi nyo nga, nag-move on na lang ako kapag hindi man click itong particular video na ito, then upload na lang ng ibang video, panibagong video, di ba? Nakakatuwa, sir, di ba? Yung mga ganung discipline, ganung pag-uugali na dapat nurture natin. At papasa mo din sa mga anak mo kasi makikita nila na matyaga ang kanilang, di ba, father on this type of, kasi ito na yung naging nila kumbaga, nakilala na nila as content creator ang kanilang tatay. Na-introduce na rin sila. Tsaka pa po, kung mag-uumpisa kayo ng content creator, huwag niyong asahan yung sarili niyong tao. Based on my experience, ang targetin ninyo, yung ibang tao, yung strangers, na hindi niyo kakilala. Na viewers. Huwag yung kamag-anak ninyo, kasi yun, mga yun, huli na yung magsusuporta sa inyo. Bitter, Wait, good pala si sir. Sa totoo lang, yung mga kamag-anak natin, susuportahan sa'yo kapag kilala ka na.
kapag may napatunayan. So, umpisa, siyempre, imamak ka nila. Based on Ginagawa mo. experience. Ano man ginagawa mo? Ano man yan, para kang naman, para kang timang baga sa Pawikag. timang. Ayun. Ang targetin nyo yung hindi nyo kakilala. Yan, so suporta sa inyo yan all the way. Kaya for sure, sir, ang dami nyo ng followers. Sobra 1 million. Almost 1 million. Malapit na po. Soon, malapit na po. Yes, so please supportahan po natin to si Sir Aldrin Liam Farmboy po para ma-reach ni Sir yung yung tina-target niya. And of course, dadagdagan pa po yan yung mga supporters Sana nga, ninyo. sana nga. Yes, no po. In God's perfect time, sir. For sure, ma-attain niyo yung goal niyo. Ano, sir, yung natuklasan yung strength niyo? All throughout this content creation. Natuklasan ko na hindi ako sumusuko. Hindi ako basta napapatumba. Mahirap akong pasukuin yung napatunayan ko sa sarili ko. Opo, you're full of hope kasi, sir. Kahit down na, go lang. Laban lang. Opo, yun ang sikreto sa buhay na, sir. Kung makakausap niyo, sir, ang younger self mo, ano ang maipapayo mo sa kanya? Diyan ka na lang muna. Huwag mong madaliin yung sarili mong lumaki. Mahirap ang buhay dito. For me, reality. Oo. Enjoy mo yung pagkabata mo. Enjoy childhood. Enjoy your child. Batahan, yung ano po. Kasi magap ako nagtrabaho. Hindi ko masyado na-enjoy yung yung kabataan ko. But you still have time, sir. Of course. So, di ba, sir? May enjoy mo na rin yan, di ba po? I'm sure nag-enjoy na po kayo with family, with mga anak, di ba? Kaya nga po ngayon po yung bio ko is anything and everything, happy, fun, entertaining together with my family. Oo po. Yung sandigan talaga. Sandalan mo ang iyong pamilya throughout this journey, di ba, sir? Kasi panibagong chapter na eh. Di ba? Nagdaan na po kayo dun sa mga experiences niyo sa buhay. Kasi ang life naman talaga, it's both, hindi siya all, parang gulong yan. nasa taas eh, di ba? Parang gulong yan. Umiikot. Umiikot, oo. Pag nasa taas ka na, cherish mo yun. Pero ang maganda, sir, natututo ka dun sa mga hardships ng life, di ba? Hindi ka laging doon, hindi ka tatambay doon, sabi nga nila, daanan mo lang, huwag mong tambayan. Oo, mag-move forward ka. Magkakaroon ka ng sarili mong restaurant. Anong pangalan nito at anong pagkain meron to? Bali, napag-usapan na talaga namin yan ni Mrs. Talaga may plano po. Tatayo kami ng, hindi naman actually restaurant, parang karinderya. Opo. Kasi ngayon, nag-start na rin ako mag-alaga ng mga native chicken, ducks, yung mga native na poultry, pabo. nag-start na rin ako yung ganyan kasi gusto ko magtayo ng karinderya na ang pinipicture niya is mga native. Para doon nakukunin. Kunyari, ang serving with tinola native na manok, and adobong native na manok, adobo sa gata na native na manok. Yung mga native ang target ni sir. Yun ang plan nyo. May naisip na kayo, sir, name? Sa anak ko, Liam Miel Karinderya. Nice. Ang galing naman. Tapos yun, mga native ang plano nyo talaga. Yun ang gusto nyo lutuin. Kasi mahilig din ako magluto-luto eh. Ang galing nga, sir. Paano kayo na intro? I mean, paano nag-start yung interest sa pagluluto? Bata pa ako, meron talaga kaming canteen, small canteen. Yung, family business. Yung father ko ang nagkuko. Papatakbo. Nagluluto. And then yung mother ko ang nagsiserve. Opo. Then, saan to, sir? Anong lugar? Diyan lang din sa may Barangay 7, dahil Camarines Norte. Opo. And then yung ako naman, lagi ako nakatambay doon. Ako yung tagahiwa ng sibuyas, bawang, luya. Doon ka po nagka-interest. Kada panood ko sa papa ko, natututo na pala ako magluto. No? Kaya yung mga contents ko, sir, talaga, sarap ng mga niluluto mo, sir. Nung buhay pa nga yung papa ko, naganto na ako, Papa, paano ba ito iluto? Paano ba ito? Ganto yan. Tinuturuan pa din niya. Si mother din po ay mahilig magluto. Hindi masyado. Yung father ko talaga. Yung papa mo po talaga. Sa kanya ka talaga sa kanya nag-start yung hilig mo sa pagluluto. Thank you sa iyong father. Di ba? Because of him. Kasi nga pag nakikita mo, pag bata ka, tas importante to kasi pag parent ka, yung kung ano yung nakikita sa'yo ng anak mo. Yun ang magiging influence sa hanggang paglaki. Influence dun sa bata. Kasi kung nakikita nila, tas tawag dito, sinasama mo sila
dun sa ginagawa. Kasi kagaya mo, di ba, parang kasama ka nila sa pag-prepare. So from there, natuto ka. ako. Di ba, natuto ka. Kasi kung hindi, di ba, di mo naman matututunan kung nanonood lang tayo. Pero kung kasama ka doon sa preparation, doon sa other process, talaga magkaka-interest ka. Opo. Meron tayo, sir, ditong picture interpretation na tinatawag na sa aking palagay. This is new sa Bicolano on the Go. We do have this sa aking palagay. Papakita po namin sa inyo ang ilan sa mga content creators and ang simula po ng inyong statement ay sa aking palagay. Let's start with Malupiton. malupiton. Sa aking palagay, malupiton talaga yan. Uragon. Maganda yung mga niya, maganda yung mga content niya, nagbibigay ng kasiyahan, katuwaan. Although may mga sana sa aking palagay tanggalin na nila yung mga sakitan nilang talagang may mga pisikalan na sakitan, pero generally overall maganda yung content nila. Minsan nagsasampalan sila, nagsasakitan sila. Yun lang yung medyo kasi nga kung nanonood yung mga bata, di ba? Sa palagay ko, alisin nila yun, buwasan nila. Pero generally, okay. Good vibes. Next po. Boss Carepa. Ano yan, yung napakagaling din yung sa palagay ko, sa aking palagay, maganda yung paggawa niya, magaling siyang mag-edit. Oo nga, napansin ko din. Ang galing ng editing niya, no? Editing. Solo lang siya, pero nagagawa niyang tatlo yung katawan niya. Oo. Nakaka-good vibes actually yung mga... Nakaka-good vibes din. Lalo na tayo, naiintindihan natin yung mga salita niya kasi Bicol. Oo. Nakakatuwang pakinggan, no? Ayun, si Kong TV. Isa sa hinahangaan ko din na content creator. Napakagaling. Sa aking palagay, sana ipagpatuloy mo lang lahat ng ginagawa mo. Napakagaling, mapagmahal sa asawa, Kong TV. Yun. Mga lodi talaga, no? Marami nag-idolize sa kanya. Number one. Kasi yung love niya sa family. Tapos sa team. Huwag siya magbabago. Sa aking palagay, huwag siya magbabago. Ayan. Message niyo, sir, sa mga supporters ninyo. Sa family niyo muna po. Family, then supporters. Sa family ko, maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa akin. Thank you po. Darating ang panahon, makakabawi din ako sa inyo. Yun. And then sa lahat po ng sumusuporta sa amin, sana po ay huwag niyo po kaming iiwanan. Nangangako po kami na magbibigay po kami sa inyo ng meaningful at mga kapakinabang po na content. Yun po. Opo. And please, sir, please do invite them kung saan po kayo mapapanood, ano pang platform, social media platforms. Mapapanood po kami sa aming Facebook page, TikTok account, and YouTube channel, Liam Farmboy po. Liam Farmboy. Yun po ang name ng kanilang account po. Lahat po ng account namin, Liam Farmboy lang. Ang meron po sila ay Facebook, TikTok, and YouTube. Yeah, they do have from the 3 platforms po. So what are the takeaways po in this interview? We can say that this year, of course, opens the door for content creators to shine. Di ba, sir? Kasi marami talagang sumikat ngayon. Dahil sa pandemic, actually, di ba? Yun yung para ma-preserve natin yung mental health. Ito yung naging way ng mga tao. Diba? Para to reach out to others kasi bawal lumabas, bawal And of course, everyone can aspire to be a content creator, but what makes us distinct from each other is on how we use this platform to inspire others. Kasi doon tayo talaga kakaiba-iba. In ngayon yung mga nakaka-good vibes. Kasi may mga fina-follow din tayo ng mga nakaka-good vibes, diba? Ng mga content creators. Kasi nga, gusto natin ng positibo. Alam mo yan, pag... yung isa kong hinahangaan taga rito si Bicolanong Negro. Bicolanong Negro. Napakagaling din magpatawa. Opo, sa mga pagpapatawa. And into cooking din, yung mga gano'n. Sa into cooking, we have... Lalayo po ba tayo? We do have Liam Farmboy. Di ba? Supportahan po natin si Sir. Please do continue to support him. Maganda po ang mga contents ni Sir at ang kanyang vision at, of course, advocacy sa life. Very meaningful
Thank you. And ang love niya sa family, di ba? Kaya niya pinagpapatuloy itong content creation na ito. Opo. Thank you for watching. Thank you, sir. Again, once again, thank you for accommodating our team for today's content. Napakalaking bagay ito para sa amin. Opo. Thank you po for letting us know more about Mr. Aldrin. Di ba? Sa Liam Farm Boy. Thank you, sir. Thank you for watching, mga ka-on the go. Please continue to support us. And if you do have suggestions po, please do comment on the comment box. And please don't forget to like and subscribe Bicolana on the go. So this is Fab. Hello, thank you.